Kotse ba? Feel kotse na. Madalas nating marinig na driving is a privilege, not a right. Alam nyo, totoo naman. Hindi obligasyon ng LTO na bigyan tayong lahat ng plastic card na may pangalan at picture natin, ha? Pinaghihirapan yan sa pamamagitan ng pag-aaral, pag-practice at pagpasa sa written at practical exam. Ngayon, hindi komo na bigyan na tayo ng lisensya, pwede na nating gawin kahit ano sa daan. Mabigat na responsibilidad ang pagkakaroon ng driver's license, kaya nga may listahan ng violations at penalties ang LTO. Hindi kasi basta-basta pagmamaneho, at kung traffic violation sa pag-uusapan, ilan sa mga yan ang talagang iindahin ng bulsa nyo. I'm Stanley Chi, here to present 5 of the most expensive traffic violations in the Philippines. Para hindi kayo parahin ng traffic enforcer, like nyo na muna itong video namin, subscribe to our YouTube channel at click the bell icon para makauna kayo sa aming latest video content. Huwag nyo panoorin to habang nagdadrive, ha? Violation yun. At para lagi kayong updated sa full specs, latest pricing at news tungkol sa favorite car models nyo, check out our PhilKotse Car Guide just by clicking the link in the description below. Number 5, ang paglabag sa Anti-Distracted Driving Act or ADDA. Kung hindi nyo pa alam ang purpose ng batas na ito, ginawa yan para i-regulate ang paggamit ng communications devices at gadgets ng mga motorista habang nagmamaneho ng sasakyan. Oo, counted dyan yung sandali ka lang nakatigil habang naghihintay mag-green ang traffic light. Kasi naman, dadalawa lang ang mga mata natin at kamay. Kaya kapag nasa manibela tayo, dapat focus sa daan. Focus. Alam kong irresistible ako, pero saka nyo na panoorin ang videos ko kapag na-park nyo na ng maayos ang auto. Hindi biro ang penalties kapag nahuli kayong lumalabag sa ADDA. Ang first offense, 5,000 pesos ang multa. Kung pasaway kayo at naulit, 10,000 ang bayad. Sa tigas ng ulo nyo at pumangatlo pa, 15,000 na yan at may kasamang 3-month suspension ng lisensya. Kung sawa na kayo sa lisensya nyo, pwede namang humirit ng fourth offense. 20,000 pesos lang naman ang penalty. Sabay, revoke na rin ang driver's license nyo. Number 4, driving under the influence of alcohol or dangerous drugs. May mga pangyayari talaga sa buhay na talagang hindi nyo maiiwasang tumunga, mapa-celebration man yan, or heartbreak. Either way, kung napasobrang inom, syempre, impaired ang judgment at reflexes nyo. Hindi pwede yan kung magmamaneho kayo. Syempre, hindi ko na kailangang sabihin na masama rin ang mag-drive kung nasa impluwensya kayo ng droga. Bukod pa sa krimen ang paggamit mismo ng illegal drugs. Basta, matsyempohan kayo na langu sa alak o droga habang nasa manibela, 5,000 pesos ang kapalit plus suspended ng 1 taon ang lisensya kung non-professional license holder. Sa second offense, revoke na yan. Paano kung professional license? Strike 1 na yan. Revoke agad sa first offense. Iyari ang kabuhayan. Isasapalaran nyo ba? Nako. Number 3, driving without valid vehicle registration. Usually, mga brand new cars ang nadadali dito, pero applicable din sa mga pasunang rehistro o kaya naman ay expired, suspended or revoked. Oo, sabihin na nating kapalpakan talaga ng gobyerno na hindi agad mabigay yung plaka at rehistro. Kasi, ano nga ba naman ang silbi ng bagong auto kung hindi natin magagamit, di ba? Kaso, may grace period naman na binibigay. Pwedeng gamitin ang auto for 7 days after purchase kung wala pang OR or CR. Di bali na muna yung plaka. After 7 days, huwag ninyo na munang gamitin yung sasakyan kasi kapag nabisto kayo, 10,000 pesos ang jackpot na babayaran. Kung mahigit 1 buwan na pala na walang rehistro ang sasakyan, impounded na yan on the spot kaya magko-commute kayo pa uwi. Makukuha nyo lang ulit ang sasakyan kapag may maipakita na kayong rehistro na mabayaran ng multa. Number 2, driving a motor vehicle in the commission of a crime. Yung bang kusang loob kayong pumayag maging accomplice sa isang krimen sa pamamagitan ng pag-drive, most likely ng isang getaway vehicle. Hindi mahalaga kung pagnanakaw yan o pagpatay. Basta labag sa batas at ambag nyo yung pagmamaneho, damay kayo dyan. Kapag nahuli kayo, 10,000 pesos ang penalty. Hindi lang yan. Confiscated pa ang lisensya nyo. At kapag nahatulan kayo sa korte, permanente nang mawawala yan. Yung sasakyang ginamit sa krimen, impounded din at mababawi lang kapag nabayaran na ang penalties. Hassle? Aba, syempre, kaya huwag na kayong mag-illegal na mga hassle. Number 1,
driving a right-hand drive car. Kung meron man kayong exotic o foreign cars na ginasusan nyo para madala dito, of course, kating-kati na kayong i-drive yan. Pero kasi, left-hand drive ang gamit natin dito sa Pilipinas. Kaya hindi compatible ang right-hand drive car sa maraming bagay tulad na lang ng placement ng traffic signs at road markings. Eto pa, hassle umorder sa drive-thru kung right-hand drive ang kotse nyo. Na-realize nyo rin, no? Kung ganyan ang sasakyan nyo, suggestion ko, ipa-convert nyo muna to left-hand drive. Otherwise, tumataginting na 50,000 pesos ang multang babayaran nyo. Imagine, 50,000. Pang gasolina din yun o kaya pambili ng accessories. Pang engranding dinner date na rin o kaya pang malakasang bakasyon. Iba-ibang traffic violations, may minor na maliit lang ang multa, meron ding mas serious at mas mataas ang penalty. Siyempre, mas maganda kung maiiwasan natin ang paglabag sa batas trapiko, gaano man ka-trivial yan. Hindi lang naman kasi pera ang usapan dito, kundi yung pagkakaroon ng bahid sa record nyo. This has been Stanley Chi, ang inyong senpai ng turbuhan for the 5 most expensive traffic violations in the Philippines. Kita-kits tayo sa next video. Bye-bye! Thanks for watching! For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit philcoche.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Philcoche na!